Hello guys! Welcome back to my channel. So ayan guys, tanghalian ko ngayon guys. Ang sarap ng aking pagkain. Isda tsaka ginamos bagoong. Kakain na naman tayo. Sarap ng bagoong guys. Lagyan ko siya ng sibuyas at saka kamatis. Wala na kasi dito ang partner ko. Umuwi na sa kanila. Ay, uwi na siya guys. Kaya ako na lang mag-isa kumain. Kain tayo guys. Ang alat guys. Gabi yung alat ng bagoong. Ako lang dito mag-isa sa bahay guys. Iniwan ako nila. Alat na bagoong. Kulang ito guys, kulang na lang yung soft drinks. Ang sarap na kanin nila dito guys, yung binibili sa Matam. May kulay dilaw.
nila dito guys, templado. Merong pasas, yung raisins, tsaka minsan may halo pa to na carrots, pero ang sarap. Tinry ko nga siya magluto guys ng kanin na may carrots, nilagyan ko, masarap pala. Sa atin guys, ang kanin natin plain lang siya, kulay puti. Dito sa kanila, nilalagyan nila ng mga ingredients nila. Sakit na yung ngipin ko sa kakanguya guys. Alak. Isda. Maingay guys, gawa nga may inaayos dyan sa harapan ng bahay nila. May inaayos. Walang tinidor guys, ganito ay narasaw. Ngayong araw hindi sana ako kakain ng kanin. Kaso, may isda kasi. Kaya kakain na lang ako. Masarap kasi din pag may isda. Yung bagoong ko guys, ginawa lang ko ng grinder dito. Tapos binigyan kami. Actually hindi siya talaga na
yung bagoong talaga sa atin. Sa kanya, yung isda, ginawa niyang bagoong. Kaya parang wala siyang amoy. Kasi super ano guys, super maalat. Maalat na maasim. Tapos nilagyan ko pa siya ng lemon. So, ayan lang guys. Ayan lang ang ano ko ngayon. Ayan. Wala na siyang laman. Ito, marami pa. Nadamihan ko. Pero isang kamatis lang to, tsaka isang sibuyas. So, ayan guys. Sana nagustuhan nyo ang aking vlog ngayon. So, ayan. Bye-bye guys. Thank you so much.